Oh, Happy New Year. Happy New Year. Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year. Merry Christmas. Oh, ikot mo na. Ikot mo lahat. Isa. Ikot ko ba? Yun. Happy New Year. Yeah. Lasing na. Cheers, cheers. Pakialaman sa Taytay Sigore. Birthday boy. Ay, kamag-arakan natin. Kaya ito, hindi mo punta lahat yan. Baby to yung Napasok lang sa Oh, message. Harap, harap. Oo, nagkahigaw na. Ano ba? Kami no. Hindi, magsasalita kayo. Happy New Year. Happy birthday! Well, baka may message ka sa daddy mo. Huwag kang ganyan, huwag may harap sa akin. Malaki Kaya, nakaharap ka sa iyo eh. Malaki tiyan ko ngayon. Malaki tiyan ko ngayon. Happy New Year sa akin. Sa mukha naman nakaharap eh. Pagkatapos, Oh, video naman. yan. Mga... Donyas. Yun. Ano ka, Chik? Baka may message kayo. Mababasa ng mga titayo rito. Facebook. Yun. Si Chik, makapayat. Happy New Year! Yun. That's my birthday.